Hello mga tol, welcome back to my YouTube channel. Dito naman tayo, mayroon tayong gagawin na international BT365 yung makina niya. B8 siya mga tol, na makina ng international na bus. Ito siya mga tol. Ngayon, samahan nyo ako. Let's go! Mga tol, yung makina niya hard starting. Pag umaandar siya mga tol, kailangan mo pang katihan ng gasolina dito mga tol. Ngayon, ito siya subukan iting pagpandar. Ano siya, parang hirap nga makandar. Subukan mo nga dong. Sige dong, krang mo dong. Ganyan tala niyan. Yun ang mga tol. Yun talaga mga tol. Yun lang start niya. Hindi na siya tutuloy. Tapos uusok siya ng puti tsaka itim. Ngayon mga tol, magpapalit tayo ng pump. Ito mga tol, itong ipalit namin na pump niya. Replacement na pump. Brand new to siya mga tol. Na ano lang ng langis dahil natanggal tong takip niyo. Na ano ng itip. Kaya ikabit namin to mga tol. Maya maya abangan nyo mga tol. Yan mga tol, yung fuel pump na yan, kung nakita mo, yung may hose na malaki, tsaka pressure ng ito siya mga tol. Ngayon, i-off ko lang yung camera mga tol. Paano kuan lang, dahil ano naman lang yan, bolt lang yan tsaka yung hose clip bubunutin, tsaka ito. Kasi mahirap kasi makaligo tol sa ilalim, kasi itong kuan, wala tayong cameraman na mag-aabang dito na magtatanggal. Abangan niya maya maya mga tol, anong update natin dito. Kasi tatanggalin ko, tapos bunutin ko siya kung anong laman para makita nyo na galing dito mga tol. Ayan mga tol, natanggal na yung tornilyo niya na 13mm, dalawang piraso lang to mga tol. Tsaka ito dito 13 din. Tapos itong lock niya isang piraso. Dalawa to pero bungal na isang piraso lang. Tanggalin mo, tsaka yung hose clip, tsaka 27. Dito naman isa 21. Tsaka bunutin mo. Yan o mga tol. Wala to siyang timing mga tol, dahil ano lang to siya, pressure pump. Ito, partner ko si Tol Jomar. Huwag niyong kalimutan subscribe yung channel niya. Ito, Tol Jo. Bakbakan din to doon sa crane, sa electrical mga tol.
Papaandar na kami. Sige Lord, start mo. Papaandar na mga tol para lagay ng gasolina konti. Okay. Yung minubila. Okay. Hindi, RPM daw. Hindi, RPM. Hindi, good. Ada ya? Grounding accelerator mo. Din mo naman ulit. Wala. Wala. Ganda yung idling ah. Wala. Yung accelerator wala. Ito siya mga tol. Kaya pinalitan ko na siya ng fuel pump. Tsaka ito, kalahati kasi nito. Ito siya, power steering. Ito naman ang fuel system sa fuel pump niya. Ngayon, nag-mix na yung diesel at saka yung ETF. Kaya nga, yung makina niya, pumupugak-pugak siya. Nawala na siyang lakas. Kaya nga ito, tinanggal ko. Pinalitan siya ng brand new mga tol. Tapos yung sumunod naman yung accelerator na bumigay. Ngayon, ayos na. Ito naman mga tol, ito hinugasan ko lang ng gasolina dahil wala tayong contact cleaner. Mga tol, kung nakita niyo yan, oh. Gagana na siya. Ito ang driver ko tol, si John Remada. Oh. Yan tol. Gumagana na yung unit niya. No, pag revolution mo. Oh. Ayos na siya mga tol. At salamat sa panonood at God bless inyong lahat. Babu.